my YouTube channel! Wow, ang tagal ko hindi naman nag-vlog. So, mag-vlog tayo ngayon. Magtatagalog tayo ngayon. Okay, kamusta po kayo? Salamat po sa nanonood ng vlog ko. Kung sino po kayo, maraming salamat po. Ang hirap naman mag-Tagalog. So, ang gagawin po natin ngayon, kasi kakagising ko lang. And ang time ngayon is I think 5. 5. So, nag-sleep po ako kasi sobrang pagod. Sleepy lang po, sleepy. And then, nagugutom po ako. So, craving po ako ng milk tea. Pero kaninang umaga, nag-milk tea po ako. Yes, kasi pumunta po ako ng merkado or market. Yes, pumunta po ako. So, dumaan ako sa milk teahan. And then, yun nga, nag-milk tea ako. And hindi ko po itinapon yung nilagyan ng milk tea. And then yung straw. So, ito po yung large na milk tea. So, gusto ko gumawa ng coffee, ng iced coffee. Siguro naman to common naman to yung iced coffee. Common naman po yung iced coffee. So, gusto ko po nga gumawa ng iced coffee. Share lang. So, yes, syempre, iced coffee nga. So, need natin ng coffee. So, yung napili ko is creamy latte. Baka naman. So, matimpla. Matimpla. Ito yung hot choco. Hot choco? Naman hot choco. Okay, ito po yung hot water. And then, ito po yung coffee. So, i-mix natin po sila. So, i-mix. Ang bango. Gusto ko po kasi inang malamig. So, i-try natin po. Kasi, first time ko po gawin to. Yung coffee. Yung iced coffee. Mix. Nag-brown! Wow, nag-brown. Alang ma-red. Ay, ang bango, guys. Wala. Mahirap mag-Tagalog na straight Tagalog talaga. Marunong ako mag-Tagalog, pero hindi talaga malalim na Tagalog. Yung tama lang. Char. Okay, syempre. Syempre kung iced coffee, ito na yung coffee, ano yung kulang? Ice. So, we need ice. I need ice. Naman nag-augtas kayo. Sumakot ice. Sino yung hindi nakakilala ng ice? Ito yung ice. Depende sa inyo kung matatawa kayo sa video na ito or hindi. If natatawa kayo, please like. If hindi kayo natatawa or nakukornihan kayo or something, ang OA naman ito. Okay, i-dislike nyo if gusto nyo. Pero sana i-like nyo. Salamat! Okay, mix na natin. So excited na ako. Ito yung cup. So kamayin na lang natin, ha? Excited ako! Excited! Ay! Ano natin yung maliliit. I-share ko to. I-share ko kay mama at papa. Ubusin ko na kayo yung ice. May dalawang ice. Sige, ubusin ko na lang. Parang, ay, maganda. Ay. Ayan.
Okay, so puno na po. Ubus ko na po yung ice. So, I'm so excited. Ilalagay na natin dito. Ilalagay na po natin yung coffee. Tapon. Yan o. Kita nyo? Ay, hindi na ubos. Init! Nakalimutan ko pala. Ang init pala nito. Ay, nako. Hot? Cold. Okay. Okay na to. And then, ay, natapon na po. Wala po tayong tissue. So, i-ano na natin. Sarap na to. Takpan na natin. Yay! My iced coffee! So, lagyan natin ng straw. Malinis po to, ha? Malas. Sarap. Teka lang. Ibuhos na lang natin. Ibuhos na lang natin lahat. Ay ma, sa video ko. Dali lang maputangan to sa sugar. Lasay-lasay. Lagyan natin ng sugar, guys. Okay, malasay. Ano sa Tagalog ang malasay, man? Ano sa Tagalog ang malasay? Maano ni mga... okay. So, lagyan natin ng sugar. Don't worry, guys. Ano lang ni siya. Mabutangan ko lang. Ilugaytan lang, guys. Oops. Ay! Ay! Hindi. At gidya. Sige lang. Hindi man lang. Epic fail yon. So, tila. Okay na. Huwag too much sweet kasi hindi maganda sa health. So guys, tapos na yung gawa kong iced coffee. Nakatikim na si mama pero si papa hindi siya. So yung sister ko, titikim siya ng iced coffee na gawa ko. Char. Char. Tilawi ha? Dahil wala ka ulo. Okay. Dulo man. Ay, okay guys, so dapat may partner yung iced coffee. So I have here, Nutella. Yes, galing to kay Auntie Liz. Salamat, Auntie! And then bread. And then bread. Galing ito kay Ma'am Des. Ma'am Des Ogdami. Salamat, Ma'am Des. Oh, si Ma'am. Ay, abaw, guys. May iban. May iban. Si Mama nag-iban. Ha? Masarap daw yung iced coffee.
I'm so proud of myself. Okay, so palaman natin ang laking tinapay. Sobra. So, half lang guys. Diet tayo. Diet? Ano ka pa nag-diet? Nutella. Ang laking Nutella from Auntie Liz, New Zealand. Char. Social. Halin pa sa New Zealand ang Nutella, ha. Yummy. Ang ano dahil? Ang ano? Nasubrahan na ako yung Nutella. Sarap. O, diba? Iced coffee worth 8 pesos. Ano ito, ma? Ma, may comment ka. Mama, bulo. Mama, nami ang iced coffee ko, ma. Gusto mo pa? Nangyari pa, de. Hatag ko si ma. Gusto ni mama ng iced coffee. Wait lang. Dali na, ma. Tara. Ito, hindi ko matulon ng tinapay, ma. Hindi ko kaubos ng tinapay, ma. Gusto mo matinapay? Butangan ko palaman. Huh? Waay. Mayo. Pero hindi ko Nutella lang ako. Hindi na ako ubos. Sila tanggulosin mo. Okay guys. Tapos na ako pamahaw. Tapos na po ako mag-snacks. Ano na day oras, day? So, 5:37 yung snacks ko. Para to kay mama. So, yun. Okay guys, thank you for watching. Hope you like this video. Please like and subscribe to my YouTube channel. Thank you. God bless. Bye.